Hi guys! Welcome back to my channel! Ngayon, samahan niyo ako at mag-organize tayo ng ating closet. Kasi talagang napakagulo din na makikita niyo kung gaano kagulo yung aparador ko. Come and fly away with me. Come and fly away with me. So yan, as you can see, kung gaano ka-disorganize ang aking closet. At tingnan niyo naman yung mga nakahanger na damit. Ang hirap na mag-hanger ng damit. So, yan. Hanggang sa ilalim. So, dahil pa mga nakasabit sa ano. Ito sa taas, naghalo yung mga bags ko, tsaka mga towels. So, ayusin din natin yan. Medyo madami akong bag eh. So, hindi natin kung anong pwede natin gawin para umayos yan. So, ito yung mga naka-fold naman. Sa taas yung mga jackets, cardigans, tapos yan, mga pambahay ko. Tapos sa baba yung mga panlabas. Tapos sa pinakailalim, yung mga bedsheets at kumo, pati mga punda ng unan. Diba? Super sexy kaya ang gulo-gulo niya talaga. So, hindi mo na alam kung ano yung mga pwedeng suotin at hindi. So, ayusin natin lahat yan. Actually, medyo malalim yung aparador ko. Malalim yan. Meron mga damit pa sa likod yan. Ayan, as you can see, wala ng laman ng ating aparador. So, kung gaano kalalim siya. Ba? Ang lalim ng yan. So, yan, hanggang baba. Pati itong sa aparador. Yung sa sabitan. Ito yung sa taas. Yan, ito yung sabitan. Then, ito na ang ating finished product. Ito na lahat yung mga damit from the closet. Diba? Ang dami. Paano nagkasya silang lahat. Meron pa dito at meron pa doon sa labas yung mga bag. So, parang nagsisisi na ako. Paano natin sisimulan to? Okay, so far, ayan, sort out na natin yung mga nakahanger. Medyo nag-clear yung space, di po ba? So, ginawa ko, dati, yung mga long dress ko, nakahang siya ng kalahati dun sa hanger para hindi mahaba. Pero, ngayon, inayaan ko na lang siyang bumagsak hanggang sa sahig. Then, ito, mga black dress ko. Tapos, yung mga sundress.
ng spaghetti strap. It's mga favorite na sinusuot kong damit. Hindi ko sila ma-let go. So, yan. Tapos itong jacket na to, binili ko siya sa surplus shop. Pero hanggang ngayon, hindi ko pa rin siya nasusuot. But you can see, may tag pa rin siya. Dapat, actually, dinala ko siya sa, hindi ko siya nadala nung nag-Taiwan ako. Wala, nag-gos na. Anyway, dapat susutin ko siya nung punta kami ng Taiwan kasi medyo malamig. Kaya lang, hindi ko na binitbit at puno na yung luggage ko noon. So, next time na lang pag pupunta ulit ako sa malamig na lugar. Tapos yung mga maong na jacket ko, which sinusuot ko pa din man siya pang patong-patong. Pero ngayon, baka hindi ko masuot yan at medyo init ng panahon. Then, ito yung sa side niya. Yung mga pants niya. Tapos, nag-regate ko din yung by color siya. Yung blacks hanggang pa-light siya. Tapos, yung mga jacket niya. So, yan. Medyo lumuwag siya. Madadagdagan pa yun ng damit for sure. So, susunod na natin yung mga nakatupe. So, ito guys, bumili ako ng organizer sa Shopee. 44 pesos ko lang siya nabili. Free shipping na yun. Actually, hindi lang ito. 59 ata sa 59 pesos. So, malaki siya. Pang ano siya actually, car organizer. Pero naisip ko siyang lagyan ng mga bedsheet. Bedsheet punda, saka kumot. So, madami sila. And sakto lang siya dun sa lalim nung cabinet ko. So, grabe. Ang hirap. Ang hirap niya. Hindi ko alam kung saan ko ilalagay yung mga ibang damit ko. Paano ko sila ayusin dun sa loob na aparador. Yung mga nakatiklop. So, bale, naayos ko na yung mga bedsheets saka kumot. Nailagay ko na siya dun sa loob. Kaya lang, itong mga punda, ilagay ko siya dun sa itong mga black containers. Dati nakalagay dito yung mga cardigans ko tsaka yung mga ito siya. Itututin ko na siya maayos. Sasalansan ko siya pinakataas. Tapos, meron pa akong dalawang container yon. I-sort out ko pa yan. Tatanggalin ko yan. Gagamitin ko para din sa mga pangbahay ko. Yun. Ang hirap mag-sort out ng damit. As in, ang hirap mag-let go. Ang hirap mag-dispose ng mga damit. Kahit hindi ko naman talaga yung iba nagagamit na. Kasi parang inisip ko kasi meron siyang seasonal clothes. So, yung iba nagagamit ko lang siya pag malamig yung panahon. Tapos, iba pang summer. So, bali yung iba nga, inanis ko na yung mga pang summer kong damit sa hangiran. Yung mga dress. Ngayon, problema ko na lang yung mga skirts tsaka yung mga tops. Hindi ko alam kung paano ito sort out. Kasi hindi rin naman masyado lumalabas ngayon. So, we'll see kung ano gagawin natin doon. Ang dami ko pang gagawin. Tapos yung mga bag pa. Kasi yung dami ko rin bag. So, kailangan ko ayusin siya dun sa aparador. Kasi nasa labas lang siya. Ayun lang siya. Nakasapit lang siya dun sa gilid ng aparador sa labas. So, kailangan ko siyang ayusin sa loob para hindi maalikabukan. Anyway,
Meanwhile, Ano? Nanggugulo ka lang. Christian! Huwag ka manggulo dito. Christian! Hay! Talaga naman. Hindi naman ako aalis. Isip. Okay, so, nanonood ako ng nung YouTube sa paano mag-fold. Kasi, lalo na to yung itong mga pang bahay ko. Although, yung iba medyo masikip na talaga, pero sinusot ko pa din kasi ang comfy niya. Pero, masyadong madami. Kasi gusto ko talaga ipagkasya lang siya dito sa lalagyan, dito sa itim na ito. Para magamit ko pa din. Tapos, eto, ang dami ko ding pillowcase. Hindi ko alam. Ayoko siya i-dispose basta kasi, although yung iba hindi ko talaga nagagamit. Tulad ito, mga walang partner. So, hindi ko siya basta nagagamit. Kaya lang maganda kasi siya. Maganda yung tela niya. So, nahirapan ako i-dispose. So, magaganda pa siya. Pero na ako ilan dito na i-dispose. Tapos, ito mga for fitting pa siya. Sa mga favorite, actually favorite ko itong mga to. Ito isa, actually hindi ko pa nasusuot. Pero susukatin ko ulit. Saka nasuot natin. Then, ito, makikita nyo, pasensya nyo na. Tambak. Diba nga, it gets worse before it gets better. Saka pa yun. So, yun. I-sort out ko pa yan. Mga blouse yan, the hanger. Patay-tay lang ako bumibili. So, mura lang yung mga yan. And, titingnan ko pa kasi yung iba parang siya, yung pinalondry ko siya, may mga nangyaring di maganda. So, i-sort out natin yan. Tapos, yung mga, ito, i-dispose ko na mga cardigans and jacket kasi medyo maliit to sa akin. So, hindi ko type talaga mainit masyado dahil ako hindi naman ako lamigin talaga. So, dispose na natin. Tinira ko lang to mga to kasi favorite ko yung gamitin. And pag kailangan. So, tatabi lang natin yan. Ito yung mga i-dispose ko na mga pillowcase. Ito, inaayos ko ngayon yung mga panlabas na t-shirt. Sort out ko din. Then this one yung mga skirt. Saba? Yan. Ito mga skirt, mga shorts, tsaka pants, tapos mga dalawang leggings naman meron ako. Actually, hindi ako mahilig mag-leggings or mag-pants kasi naiinitan yung legs ko. Kaya, wala akong mga pants masyado. This one, dispose. Tapos, meron dito ilan na mga needs repair or tingnan ko pa kung masasalba ko kasi favorite ko talaga sila. Diba sabi ko sa inyo, ang hirap mag-let go ng damit. Kahit hindi mo sinusuot, parang ayaw mong i-dispose. So, tapos itong mga to, mga swimwear, pang swimming ko, pang cover up ganun. Anyway, so far, parang wala pagbabago pa din ang ating kwarto. Ang mga pangyayari dito. So yun guys, medyo unti-unti na natin naayos yung mga tiklupin natin sa cabinet. So sa baba yung mga bedsheets, saka kumot. Dito sa baba yung mga pang bahay ko.
baka i-forward ko pa rin yan dito banda. Tapos ilalagay ko sa likod niyan yung mga damit ko na hindi masyado ginagamit. Then, dito yung mga panglabas ko lahat. Like, mga t-shirts, shorts, pants, skirts, dun sa likod. Then, sa taas, yung mga panglamig. Hindi ko naman masyado gagamitin ngayon yan. Diyan muna siya sa taas. Tapos, ito, hindi ko pa naayos yung mga blouse. Tsaka to. Then, ito, hindi ko pa na sukat. Sukat diba ito? So, sort pa natin yung mga yan. Ang dami pa. Wala pa tayo sa katotohanan. Ever since the day that you went away, you've been sending flowers, flowers to me, flowers today, flowers today. Instead of sending flowers, come back to me and hold me in your arms again. Flowers, flowers to me, flowers today, flowers today. Instead of sending flowers. The next day. So yun guys, natapos din natin ang pag-aayos ng ating closet. And I don't know kung remember mo pa rin yung before. Yung then, here's the after. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on we'll go. That's it guys, and I hope sana nag-enjoy kayo and na-motivate kayo para i-declutter din yung or i-organize din yung closet nyo. Thank you guys for joining me and see you again next time. Bye!